So Hitachi P42H401A. So mayroon pa palang plasma ngayon. Yan, ito yung kanyang laman loob. Okay, good morning. Yan. Habang humihigop ako ng maligamgam na tubig na may lemon, so ito binuksan ko at ito magtrabaho. Yan, good morning sa inyo. So ito yung unang sabak or unang problema na susolusyonan natin, kung masolusyonan. Yan, so try natin. Yan, tinesting natin. Tinesting ko kanina bago natin buksan. So okay naman picture, okay yung display. So ang ganda pa nga ng display. So ang issue lang, walang sound. Yun lang yung problema niya. So akala ng iba, sounds lang daw yan. Sounds lang naman ang sira. So mura lang yan sabihin. Ang iba naman, ang malit lang sira niyan, kasi sounds lang, baka speaker lang. Ayan. So tingnan natin kung ano nga ang sira. Pupuntirin nating diskubrihin siyempre yung speaker unang-una, tapos supply ng main amp, at hanapin natin kung saan yung main amp dito. Tapos signal, ayan yung signal. Tingnan natin kung present yung mga yon. Okay, so yan dito yung speaker. So yun ang alamin natin kung maingay ang busina. Ayan, mayroon naman, may resistance naman. So nandito yung right. Ayan, so goods naman yung speaker. Okay, ang susunod nating ititrace kung saan yung main amp, kasi magsusukat tayo ng supply doon. Ito na yung speaker terminal, wire. Tapos ito yung terminal. So malamang ito yung main section o yung main amp section. Tuloy na, binuksan ko na rin yung takip ng mainboard para makita natin yung sitwasyon niya. Ito yung mainboard at may karugtong pa. So magkapatong. Ayun, ipakita muna natin sa screen yung kanyang picture, guys. Yan. So isang NGU 26040. Yan, tsaka yung isa TAS 5086. And i-share na rin natin kung ano yung description nito. Isa siyang processor or digital signal processor na mayroon na siyang built-in na OTP or one time programmable na sinasabi. Yan. Yung isa, yung TAS 5086 ay 6 channel digital audio PWM processor. So yan siya. So mga audio processor siya. Yan pa yung mga ibang description niya. Yan. Saka na lang natin i-discuss, guys, yung mga pins niyan or yung mga pin out, bawat pins. Ayan. So sukatan muna natin ang supply. Tingnan natin kung present yung supply dito na around mga siguro 9 hanggang 15 volts or 12 volts. Yan, sukatan muna natin kasi siyempre yun ang isa sa requirements para gumana yung ating IC na yan. Ayan, plug-in. So ito yung niya, outlet. Ito yung power switch. So abangan natin ngayon dito kung ay 12 volts. Ito ba yung tester? Hindi natin makita. Ito lang. So ayan, power on. So automatic na yun sa gamay mag-on. Tingnan natin kung mayroon. Ayun, mayroon naman. So 10 volts yung ating nasukat. Yan, or mga 11 something. So bali okay naman yung sa ating supply, pero wala talagang sound. Testing naman natin yung test.
speaker pala. Try natin speaker. Okay naman guys, oh. May continuity naman yung ano, speaker. Yung kabila. Yeah. Ayan eh, meron naman. Okay, so try muna natin. Since present naman yung supply natin, paghiwalay mo natin yung dalawang board na to. So ano muna natin, i-discover muna natin ilalim. Kasi mayroon tong ano, mayroon siyang connector dito siyempre kasi magkapatong nga. Try natin kung kaya natin sa first aid. So linis muna. Baka dumi lang. Okay, so ito na. Ay, lag. So ito na, balik natin. So ito yung kanyang board guys, oh. Transparent. So ilalim, ibabaw. Ay, ito palang ilalim, ito yung ibabaw. Yan. Ito yung pinaka main IC, oh. Okay, so pinaka amplifier niya ay ito. So ang hirap i-troubleshoot kasi yan, ganyan ang position niya, nasa ilalim. Hindi tayo makapag-sukat ng signal or supply sa individual pins niya. Yan, yun ang mahirap dito. Yan. Kabilaan, no? Okay, so cluster ko muna. I-testing muna natin. Tsaka yung dito niya, yung pinaka input section, mayroon pa siyang IC sa ilalim. Yan. So isa pa yan sa pinadaanan ng signal. Controller din yan siya ng audio at video. Posibleng nandito rin ang issue, posibleng nandito. Yan, yun ang ano natin. Di pa nga natin matukoy kung saan dyan sa dalawa ang issue. The next day. Okay, so balikan natin to ginagawa natin. Yan, so kahapon na-check natin to at yun, na-consulta na rin natin sa may-ari. At ibinigyan ko siya ng ano, ng idea kung tungkol dito sa unit niya. So dahil nga nasa ilalim yung audio IC, ang hirap i-troubleshoot at nag-canvas ako nung part number na TAS 5132 yata yun ang part number niya. So wala tayong makita online na available. Yan, so malamang phase out na ito. Kinakausap ko si customer, ang option natin i-convert na lang natin ng audio amplifier o yung pinaka main amplifier niya dahil nga wala tayong mabiling pyesa. Tsaka nakapako pala to guys habang tinitesting natin at anong pagkatapos kong i-set up at i-testing, ang lakas uminit nung IC. At ito, nakapag-provide na tayo ng amplifier. So ito na yung gamit natin yung sa lumang DVD na may amplifier. Ito, so yun lang yung ito lang yung naisip ko na pupwede. Yan, may power supply na amplifier. So yan, ilalagay na natin ng signal. So yung signal dito, nag-trace ako dito. So sinet up lang natin itong signal tracer at nag-trace na ako ng signal na pagkukuhanan natin. So ang option natin, posibleng dito sa audio output or dito. May nadetect tayo dyan na pagkukuha natin ng signal. So na-trace natin na mayroon ditong signal na pwedeng kuhanan. Yun yung galing dito sa input. So ang gagawin natin ay i-wiring na lang. So malaki naman yung space na pwedeng paglapagan nito. So marami tayong pwedeng pag set upan nito. Yan, so supply natin ng 220. Tapos yung signal, so connect natin, tapos speaker. Yan, so yun yung magiging setup natin. So
Okay, so ito na. Update tayo dito sa ginagawa nating conversion. O yan, sinitapan ko na guys ng ng signal, pero di ko pa na-testing. At ito, na-set up na rin natin yung pang-convert natin na power supply at yan yung amplifier. Yan, nakakabit na yung speaker. At ito pala, hindi ko na-discuss kanina. Kailangan natin lagyan ng volume kasi wala nang control. Yan. Para mayroon siyang control. At dito kasi tayo kumuha ng input ng amplifier. Dito tayo kumuha ng signal sa output ng pinaka-unit. Kasi pagka nag-HDMI ka man, nag-audio video, so dyan pa rin mayroon pa rin output dyan. Kasi yan yung pinaka-audio video output. Audio lang naman yung kinuha natin. Dyan natin kinunik tong wire na to, pinadaan natin sa volume para makontrol siya. Saka naman siya papasok doon sa input ng amplifier. Ayan. At ito na yung output. Yan, sa speaker terminal ng galing. Okay, so testing na natin. Okay, so plug in. Ito na yung ating outlet. Nag-on na agad. On na pala. Yan. I-play na ba yung ating music? Ayan, i-play na. Wala. Volume. Wala. Ito natin yung switch, baka nakakap yung switch. Yun, meron na. So at least meron na. Ito natin ulit. Yan. Walang wasak yung tunog Wasak yung tunog. Parang sirap yung speaker Ayun, sira nga rin guys. Wala rin yung edging ng speaker punit na. Ayan punit. Nako, sira pa pala yung speaker. Okay, so at least meron na. Pagkatala natin yung speaker. Okay. Yan, okay na. So final sound check tayo. Okay, play natin yung music. Yan, napalitan na natin guys yung speaker. Yan. Reaction lang guys yung nabiblink na yan sa camera, pero hindi yan nabiblink. Yan. Okay na. Ito yung magiging volume nya. Yan. So sa may takip, ibubutas na lang natin yan. Doon na lang siya pipihitin. Ayan.